Isa pong magpagpalang umaga po sa ating lahat. Ngayon po ay malapit na po ang araw ng Pasko, yung December 25, na ito po ay pinagbubunyi, hindi lang po dito sa ating bansa, maging sa iba't ibang bansa na may kinalaman sa araw po ng Pasko. At nais ko po sana na tayo po ay mag-aral kung ano talaga ang puso at diwa ng Kapaskuhan. Nais ko pong basahin sa ating sa bawat isa po sa atin ang ating pong pag-aaralan. At ang sabi po dito sa aklat po ng Ikalawang Korinto, Kapitulo 3, talatang 15 at 16, ang sabi po ay ganito, "But even unto this day, when Moses is read, the veil is upon their hearts. Nevertheless, when it shall turn to the Lord, the veil shall be taken away." Nais ko po sana bigyan muna ng konting background yung verse po nito. Ito pong sinabi ni Apostle Paul sa taga-Korinto, yung sinabi po dito, "When Moses is read, the veil is upon their hearts. Nevertheless, when it shall turn to the Lord, the veil shall be taken away." Alam niyo ho, yung pinanggalingan po nito sa Old Testament, ipinakikita po rito, mababasa niyo po dito sa Exodus chapter 32 verse 9 and even sa Deuteronomy chapter 29 verse 4. Yung katigasan ng ulo ng mga Israelita na hindi nila matanggap na sundin ang kautusan ng Diyos. At maging sa panahon po nila Apostle Paul, ipinangangaral nila ang Mesiyas, ang pagliligtas, ngunit marami ang hindi tumatanggap ng regalo ng Diyos. Ang sabi po ng Deuteronomy chapter 29 verse 4, "The Lord hath not given you a heart to perceive, eyes to see, and ears to hear." Hindi nakakarinig, hindi nakakakita. Kaya po, ito po yung pinaka-background po ng verse po neto na mawawala yung talukbong kung ang isang tao ay magbabalik loob sa Panginoon, magsisisi at sasampalataya sa Panginoon. That's what the veil shall be taken away. And in James chapter 1 verse 17, "Every good gift and every perfect gift is from above and cometh down from the Father of lights, when whom is no variableness, neither shadow of turning." Walang pagbabago. Yung regalo at perfect na regalo ay walang iba kundi nang gagaling sa ating Diyos. By the way, mga kapatid, ang ating pong mensahe ay may pinamagatang The Heart of Christmas. Pero bago po tayo magpatuloy, nais ko po na tayong lahat ay dumulog sa panalangin. Manalangin po tayo. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa iyo sa umaga po na ito. Aming pong idinadalangin na ang mensahe mo ay magbigay ng liwanag sa bawat isa po sa amin. Magbigay ng diwa kung ano ang iyong ipinagkaloob na regalo sa mga tumanggap at nagpahalaga nito. Makita po namin, Panginoon, ang diwa ng tunay na Pasko. The first Christmas that happened during the time na ibinigay ng Diyos ang kanyang regalo sa sanlibutan. Nais namin, Lord, na hipuin niyo po kami ng iyong banal na Espiritu sa umaga po na ito. At hayaan niyo na pagpalain mo ang mga anak mo na nauuhaw sa pakikinig ng iyo pong salita. Salamat po, Panginoon, sa lahat ng naaabot ng mensahe pong ito. Hayaan niyo po na ikaw, O Diyos, ang magpakahayag sa bawat isa at tanggapin ang iyong pagpapala mula sa pagpapahayag ng iyong makapangyarihang salita. Maraming salamat po, Panginoon. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen. Ngayon ho ay may pandemic
may COVID-19. Napaka possible po na marami ang hindi makapagsasagawa ng mga gathering, ng mga merrymaking, ng mga paghahanda, and even sa mga pamamasko na nagpupunta sa mga bahay-bahay ng kanilang mga ninong at ninang. Pero nakita ko sa balita sa Divisoria na nagkakasiksikan pa rin sa pamimili ng mga regalo. Alam niyo, it would be difficult to imagine that Christmas without lights, na mga pagkain, masasarap na pagkain, walang mga bagong damit, oceans, or toys for children. Walang mga parties, hindi ho maiiwasan yan kahit for family, meron po niyan. Yan po yung part ng kultura nating mga Pilipino. Alam niyo ho, since nung ako po ay bata, nakita ko ho na tuwing darating po ang araw ng December 25, ay ito po ay isang day of fun and festivities sapagkat gustong-gusto ko po yung December 25 dumarating. Bakit? Naibibili po ako ng bagong Stepin at saka short at t-shirt. At pag ho ako nakasuot na ng Stepin, nakataas na po ang aking ulo at noo, yabang-yabang ko na po maglakad. Dahil bago po yung aking tsinelas, yun po yung aking natatandaan. But nais ko pong sabihin po sa inyo mga kapatid, tignan natin ang mensahe ng Panginoon sa umaga po na ito. Alam niyo, speaking of the gifts, mayroon po kasing nagregalo sa akin noong ako'y bata ng usuhunon yung Voltes 5. Hindi ko po alam kung may mga kabataang nakaabot po sa palabas na yung ting hapon na may nagregalo po sa akin ng Voltes 5 na robot. Dalawa po kami na niregaluhan. Yung sa akin po, itinabi ko. At gusto ko lang hong nakikita. Hindi ko po ito pinaglalaruan. Sapagkat para sa akin ay isa itong napakahalagang bagay. Sapagkat gustong gusto ko po nung makabili nung laruang yaon. Pero yung aking pong kapatid ay pinaglaruan niya hanggang sa ito ay masira. Pero nung ako po'y lumalaki na, ay parang nawala na po ang attention ko po doon. At nasasabi ko na naiwanan ko lang sa isang tabi yung aking gustong-gustong laruan nung ako'y bata pa. At para bang na-take for granted ko lang, unlike yung kapatid ko, talagang he enjoyed it to the fullest. Yun po yung isang bagay. Pero nais ko pong sabihin po sa inyo na yung pagse-celebrate po ng Kapaskuhan ay isa po isang tragedy year after year. Because on that first Christmas day, God so loved the world that He gave His a very special gift. Unfortunately, this unspeakable, unmeasurable, and unchangeable gift of God is either still rejected, ignored, or taken for granted by the world at large. Kung saan ito ay ibinigay or ito ay appreciated o ito ay admired or ito ay adored sa mga kumikilala. Pero hindi na isa pamumuhay o nakikita sa pang-araw-araw na pamumuhay. This may be good for toys. Pwedeng matake for granted ang laruan. But not for the Son of God. Ang puso po ng Pasko ay isang regalo. The fact, Christmas originated from the very heart of God Himself. Because in John 3:16 says, "For God so loved the world, mahal na mahal ng Diyos, tayong mga tao, that He gave His only begotten Son, so that on the first Christmas day, God sent for His Son, born of a woman," in Galatians chapter 4, verse 4, "kung hindi minahal ng Diyos ang sanlibutan o ang tao ay hindi niya ibibigay ang kanyang buktong na anak, si Jesus Christ. At hindi ito ipapanganak ng isang babae. And kung hindi si Kristo pinanganak ng isang babae, there would have
been no Christmas for us to celebrate. Ito po yung sinasabi ni Pastor Let nung mga nakaraang panahon. Kung wala tayo dito sa mundo, walang Pasko at wala rin dito ang Panginoong Hesukristo. Pero nais ko po sa inyo sabihin, may COVID man o wala, mayroon pong Pasko. Because God sent His Son as His unspeakable gift to mankind. The prophet Isaiah prophesied about 2,000 years before His birth. He said, "For a child will be born to us, a son will be given to us." Another version says, "For unto us a son is given." These few words gave us a son is given. It is complete and perfect description of what Christmas is all about. This is the only reason why there is Christmas to all. Napakalaga po na maunawaan po na for unto us a son is given. Mahalaga pa sa merrymaking and celebration. For unto us a son is given, it is more than party going, winning and dining, mere gift giving, giving and receiving, or caroling and decorating. For unto us a son is given, the Lord Jesus Christ. This is the very heart of Christmas itself. Nalilibang po tayo sa maraming bagay during the season. Kahit po ngayon, kahit po may pandemic, it is very possible to be merry from the outside yet be completely joyless from the inside. It is so easy to be physically filled or satisfied and yet be totally empty and unhappy spiritually. Alam niyo ho, kahit po mga mananampalataya na naturingan, sometimes po yung diwa ng tunay na kapaskuhan ay nasa sa isang tabi lamang. Huwag po tayong padaya sa mga nakakaaliw na kapaligiran at mga maling tuntunin sa panahon ng kapaskuhan. At ituon natin ang ating focus or attention on the very heart of Christmas. For unto us, a son is given. For unto us, a son, Jesus Christ, is given. Alam niyo ho kasi, taon-taon ako ho ay nagsasabi ng lantern nung meron ho bang ilaw na Christmas light na nabibili. Kasi gusto ko lang ho may nakikita kumikisap-kisap sa bahay. Pero gusto ko po sabihin po sa inyo, ako po ay nakisama sa COVID-19. Hindi po ako nagkabit ngayon ng Christmas light. Sapagkat nakita ko na hindi ito ang focus ng tunay na kapaskuhan, may COVID man o wala. Dapat makita natin na ang regalo ng Diyos ay perfect na ibinigay sa sanlibutan upang ang tao ay maligtas. There are three things involved in gift giving. The giver of the gift, we know, our Father, our God, is the giver. Binigyan tayo ng regalo na dapat makita natin ang halaga nito. And the quality, yung quality ng regalo ng Diyos sa atin, sa mga tao. At ano ang tunay na dahilan, ng reason para po sa regalo po na ito. Lahat po ng ito ay kasama sa God's gift giving for His Son, for the Lord Jesus Christ, in order for us to fully understand and appreciate God's great gift to us on Christmas Day. What is the heart of Christmas? Ano ba talaga ang puso o heartbeat ng tunay na kapaskuhan? Let us begin in our first point. The heart of Christmas is a godly gift.
godly gift, regalo ng Diyos. In 2 Corinthians chapter 9 verse 15, both the King James Version and Berkeley Version use the word unspeakable, God's gift. Hindi masabit may paliwanag ng salita ang regalo ng Diyos. While sa NASB and NIV both use the word indescribable. And Revised Standard, inexpressible. Thanks God for His Son. His gift too wonderful for words. God's gift to man is the personification of all perfection, that it is beyond all human comprehension. Even the best author or written would be at a total loss for words to describe it. I-describe kung ano ang regalong ito, kung sino ang anak ng Diyos, ang Panginoong Jesucristo in all His majesty and glory. Alam niyo ho, pagka binasa niyo po ang Biblia, nakita ko mas malapit po sa pagde-describe sa anak ng Diyos ay ang sinabi po ni Isaiah sa chapter 9 verse 6 says, malapit-lapit po ito. Ang sabi po dito, the Son is given and His name will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Eternal Father, Prince of Peace. Pangulo, ang sabi po dito ay kamangha-manghang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Prinsipe ng Kapayapaan. Alam nyo, lahat po ng ito ay nasa puso ng Pasko. God's unspeakable, indescribable, inexpressible gift to man is a godly gift, a heavenly gift, regalo na ang Diyos lang ang pwedeng makapagbigay. Wala na hong iba. Ito'y napakamahal, mga kapatid. Mahal na regalo. Katunayan po, sinabi po yan sa 1 Corinthians chapter 6 verse 20. For you are bought with a price. Therefore, glorify God. Napaka-costly, napaka-mahal na regalo ng Diyos na walang pwedeng magbigay kundi ang Diyos lamang. Ito'y walang kapantay. Why? Because it was not easy for our Heavenly Father to give His only Son as a sacrifice for sin. Sacrifice for sin, sa kasalanan. Our Heavenly Father gave His only Son as a sacrifice for sin. Maari maging madali sa Diyos ito kung sa pagkakatayo lamang ng earthly kingdom and reign over it. O kung mamamatay sana sa isang kaibigan o sa mga matuwid. But no, He gave His only beautiful, sinless, perfect, and holy Son para mamatay sa krus for the sin of what? Of the enemies, of His enemies. Oh, what a sacrifice God Himself made Him, His only Son, who knew, alam natin na wala siyang kasalanan, to be seen on our behalf and we might become the righteousness of God in Him. Alam niyo ho, minsan ho talaga hong iniisip lang ho natin na para bang ang kay daling ibigay ang kanyang bugtong na anak. Pero sa katunayan ho ay napakabigat po noon. Ako po kasi ay bilang ama, meron po akong nag-iisang anak na lalaki. At ito pong anak kong lalaki ay sometimes nagiging kahinaan ko ho pag kami hiningi sa akin. Hanggat makakaya ko ibigay, hindi ko po maitangging, hindi maibigay. At pagka po ito ay natutulog, dati ho ay ako'y katabi, ngayon ho nag 8 years old, ay yung mami na niya. Pagka ho kami natutulog at natanong kong walang kumot o kumisnot man, nagigising po ako. Ganon po ako ka-conscious pagkatabi ko yung anak ko. Kasi po, hindi ho naman ho sa pagyayabang, kay bumagyo po o mainit ang panahon, bukas po yung aircon namin eh. Kasi po,
Yung amin pong kwarto malapit po sa bakod, eh experience po namin ay inakyat na po kami ng magnanakaw doon. Kaya ho kami nag-aircon, basta sarado ho yung bahay namin, eh hindi bali ho nagiging magaso sa kuryente. Kaya ho, pag ho katabi ko yung anak ko at natanong kung walang kumot dahil baka nagiginaw, hindi na ho ako aware na aware po ako doon. Madalas ho napupuyat ako. Katunayan nga po, nung ako po ay nasa isang araw ay nasa school, tumawag po sa akin yung ninong po nung anak ko na kapitbahay po namin. During the time of our discussion, sinabi po na yung anak ko raw ay nauntog sa isang angle bar at pumutok ang ulo. Eh, during the time of our discussion in our class, sinabi ko po sa aming teacher, "Sir, excuse me, mayroon po akong emergency. Yung anak ko po ay na-aksidente, kailangan ko pong dalhin sa hospital." Oro mismo ho, nung bumaba ako, sumakay na sasakyan. Ang tulin-tulin ho na aking patakbo, gusto ko po ay maabot ko kagad ang aming bahay. At pagdating ko po doon, daglian ko po sinakay siya sa sasakyan upang dalhin siya sa hospital. Sino ako ho na isang ama? Isang amang makasalanan ay gayon na lamang ang pagmamahal ko sa isa kong kaysa-isa kong anak na lalaki. How much more ang Diyos? Ang kanyang anak na ibinigay na regalo sa atin ay isang kaysa-isang anak na walang kasalanan. Isang anak na perfect and holy. Ibinigay sa atin bilang isang makasalanan at ang sinabi ng Biblia, ang makasalanan tayo mga naging kaaway ng Diyos. Eh sino po ako para magmahal sa isang anak kumpara sa Diyos Ama? Oh, what a great sacrifice of our Father in heaven to give His only Son to die on the cross on our behalf, on how God's wrath must have bled as He left His throne in glory and He emptied Himself, become blessed and be born of a woman, taking upon Himself and form of a servant. Kahit po tayong lahat, mga kapatid, walang makagagawa ng ginawa ng Diyos para lamang tayo maligtas at huwag tayo mapahamak. This is the very heart of Christmas. The very heart of God Himself, which was wounded and bruised and broken when He gave His Son as propitiation for sin. Bilang pampalubag sa galit ng Diyos para sa kasalanan ng sanlibutan sa atin. This is the God-tiding great joy that Christmas brings. Ito po yung magandang balita na hatid sa atin sa panahon ng Kapaskuhan. For unto us a son is given. Yes, unto me, unto you, unto all the world. Oh, how wonderful. How wonderful first Christmas na ibinigay po sa atin ng Diyos. Ito po yung sinasabi, godly gift na walang pepeding makapagbigay. Isang napakahalagang regalo sa sanlibutan. Kaya nga po kanina, doon po sa ating text, na ang lahat ng tao na hindi nagbubukas ng kanilang puso sa regalo ng Diyos ay nananatiling may talukbong, nananatiling may piring, nananatiling walang nadidinig, nananatiling walang nakikita. Subalit, ang sino mang tatanggap, magbubukas ng puso para sa regalong ito, ay mawawala ang kanyang talukbong sa pagkakaalipin ng kasalanan. What is the heart of Christmas? The heart of Christmas is a goodly gift, isang mabuting regalo. Ano po ang sabi ng James chapter 1 verse 17?
Wala nang perfect gift, wala nang mabuting regalo, kundi ang nanggagaling sa langit o sa ating Ama sa langit. God's wonderful gift to us on that first Christmas day, hindi lang ang mabuting bagay at beneficial. It was the gift that we needed most. Kailangan lahat tayo. Surely the gift of God's salvation through His Son, Jesus Christ, for soul, for distress, to destroy, disintegrated by sin. Winasak, yung wasak na kasalanan, yung pinalipin na kasalanan, si Kristo ang kailangan mo regalo na tanggapin ngayon sa araw ng Kapaskuhan. Alam niyo ho, kung hindi lang sa isang mabuti at perfect na regalo. Ang isang tao ay mapapahamak sa pangwanghalang hanggang kapahamakan. Alam niyo ho, minsan sa regalo, sinasabi ho natin, napakabuting regalo na binigay ng Diyos na ito. Perfect po ito. Why? Kung tayo po ay magre-regalo, sometimes so, pwede tayong makapag-regalo ng pair of eyeglasses. E ano magiging sense no eyeglasses mo kung yung re-regaluhan mo ay malabo ang mata o di kaya ay blind? Pwede tayong magbigay ng isang pair ng sapatos, pero pwede hindi maging perfect ang gift mo. Ano mangyayari kung yung bibigyan ay naputo lang isang paa o palibas ay hindi makapagsusot ng sapatos? At dahil ko pong sabihin ko sa inyo, the gift of God to mankind on the first Christmas day was not only costly and useful, but also perfect and real answer to our every need. Napaka-perfect po nito na kailangan ng bawat may buhay na nabubuhay sa sanlibutan po nito. Hindi ko ba natin na itatanong bakit inaalaw ng Diyos ang hindi pantay-pantay nakalalagay ng tao sa mundo ngayon. Kahit injustices that exist in the world, we live in. Sa distribution po ng yaman ho sa mundong ito, di ba may mga mahihirap, may mga mayayaman? Gusto kong sabihin po sa inyo in scripture, sa Bible ho, mahal ng Diyos ang mahihirap. Pag binasa po nyo ang banal na kasulatan, marami po kayong mababasa sa ginawa at ginagawa ng Diyos sa mahihirap. As we notice to the scripture, mas mahal ng Diyos ho yung mahihirap. Katunayan nga ho, maraming mayayaman ang nangapapahamak dahil ang kanilang puso ay para lang ho sa material at pansamantalang bagay. Sometimes dumarating ho yung December 25 at naalala ho natin ang Kapaskuhan, pero hindi po nila nakikita ang tunay na lalim ng diwa ng tunay na Pasko. Hindi pwede po natin sisihin ng Diyos in the first place. God never made anyone poor. Wala hong nilikhaan Diyos na mahirap. Lahat po tayo ay dumating sa exacto and the same condition situation. This is the product of man's greed and sin. Kaya ang tao nagkakaiba-iba ng kalalagayan. At gusto ko po sabihin po sa inyo kahit po sa ating gobyerno, hindi ho pwede ho tayong mabigyan ng pantay-pantay na ayuda sapagkat pagtungtong po yan sa namamahala, pwede po yung kalahati niyan na ipamumulsa na. Because of the sin, because of the greediness ng tao. Pero naniniwala po ako sa Diyos, in His riches in glory, ay kaya niyang paunlari ng tao sa kanyang pangangailangan at patuloy na lakad ng tao sa kalooban ng Diyos. Nasusulat po sa mga awit, chapter 50, verse 10 to 12. Ang sabi po dito ay, "For every beast of the forest is mine." Lahat daw po ng hayop sa gubat ay akin. "And the cattle upon a thousand hills." Lahat po ng mga hills, lahat ng kagubatan, libo-libo kagubatan, lahat ng hayop dyan akin. "In verse 11, I know all the fowls of the mountains and wild beasts of the field are mine, sa akin lahat. And if you are hungry, I would not tell thee, for the word is mine and the fullness
Thereof, lahat ng nararayaan sa sanlibutang iyan, ako ang may-ari. Paanong hindi ka kayang paunlarin ng Diyos kung kanya itong nanaisin? Mga kapatid, makikita po natin yung power ng Diyos. Prerogative po ng Diyos na bigyan ka ng yaman. However, He chooses or even divided equally to all people of the earth if He chooses to do so. Pero alam niyo, alam ng Diyos kung ano talaga ang the best para sa atin at kung ano ang kailangan natin. Contrary to a man's perception, alam niyo, nasusulat po sa Matthew chapter 16, verse 26, ang sabi po ay ganito, "For what is a man profited if he shall gain the whole world?" Anong mapapala ng tao kung mapasa kanya na ang buong mundo? Siya na may-ari. Higit ka pa kay Bill Gates. Ang sabi po dito, "And lost his own soul." Mapapahamak ang iyong kaluluwa sa impyerno. "What shall a man give in exchange for his soul?" Iyon ba talaga ang kailangan natin? Mga bagay na material o yaman? Mga kapatid, alam natin ang Ama sa langit kung ano ang mas makabuluhan at mahalaga para sa atin. Hindi ang yaman, kundi ang pangangailangan ng ating kaluluwa. Madalas ko pong usalin po ito sa aking pamilya at maging sa aking asawa. Nakikiraan lang po tayo dito. Sandali lang po buhay natin dito. Para bang sinabi po ng James, para lang tayong aso. Para lang tayong halaman sa dawagan na pasandaling panahon ay natutuyo at namamatay. Ang totoo po nun, ako po ay 53 years old na ngayon. Pero parang kailan lang ako'y teenager. At kung aking pong susukatin ito sa buong maghapon, nasa alas 5 medya na ho ako, marapit na lumubog ang araw. Ganun kaiksi ang buhay. And yet, pwede ho kayong magkasakit anytime at kunin ng Diyos ang buhay nyo. By the way, ako ho ay isang 16 years na hong diabetic. At alam ho natin, pag diabetic, pag nalaman ho ng taong diabetic ka, parang tingin nila, mamamatay ka na. Ako ho, pagka naikwento ko kung ako'y diabetic, nagugulat ho yung kausap ko. Kasi marami yung diabetic, namamatay ka kaagad. Eh, hindi ko naman inyalis yun. Eh, talaga yun ho yung nangyayari. Nais ko pong sabihin po sa bawat isa po sa atin, kung anuman ang mahalaga sa bawat kaluluwa, because surely, definitely, aharap po tayo sa Diyos one day. And so it was that on the first Christmas day, out of the goodness of His grace, our Lord Jesus Christ, though He was rich, yet for our sake became poor. Ang Diyos mayaman. Sinasamba siya ng mga anghel, ang Panginoong Jesucristo sa kalangitan. Pero nung bumaba siya dito, inari niyang siya isang mahirap lamang. He left His throne in glory to come in the flesh and dwell among worldly good, but in terms of spiritual blessing in the heavenly places in Christ, according in Ephesians chapter 1, verse 3 and 4. Ito po sabi, "Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with all His spiritual blessings in heavenly places in Christ." Kung meron mang mahalaga sa ating buhay na niregalo ng Diyos sa atin, ang tao o ang ating buhay ay huwag pumunta sa pangwalanggang kamatayan sa impyerno, kundi ang tao ay magkaroon ng puwang, sa kanya, magkaroon ng room sa kanyang puso ang Panginoong Jesucristo na regalo sa atin upang ang sino man sa kanya ay sasampalataya at magsisisi sa kanyang kasalanan. Siya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Mga anak ng Diyos, kung meron man perfect and only answer
in our needs, walang iba kundi ang regalo ng tunay na Pasko, ang Panginoong Hesukristo. What is the heart of Christmas? Bilang pangatlo, the heart of Christmas is a gracious gift. When you say grace, ito ay walang bayad. Itong grace na ito ay kusang loob ng Diyos na ibinibigay po sa bawat tao na tatanggap ng kanyang regalo. Ayon po sa Romans chapter 6 verse 23, "For the wages of sin is deadly, but the free gift of God is eternal in Christ Jesus our Lord." For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Alam niyo ho, sa verse po na ito ay may tatlong bold contrast. Two influences in life, God and sin. Ang Diyos po ay may regalo upang ang tao ay huwag mapahamak sa impyerno, kundi ang tao ay maligtas at makarating sa langit. And at the same time, the influence of sin. Nais ko sabihin po sa inyo, makapangyarihan ang kasalanan. Kahit po Kristiyano, kahit po anak ng Diyos, nahatak po ng kasalanan. At yan po ang gusto ni Satan sa bawat mga anak ng Diyos, na ang mga anak ng Diyos ay malugmok at maalipin pang muli ng kasalanan, bagamat hindi na dapat. Two conditions given. God offers a free gift, but sin offers wages, kabayaran sa kapahamakan. Two consequences. He who received Christ received eternal life, but he who obeys sin receives the death payment. Nais ko po sana na sariwain po itong verse na ito. Lahat ng tao sa mundo makasalanan. Ni hindi nga nila alintana na makagawa ng kasalanan, sapagkat nananatili ang talukbong sa kanilang ulo. Wala silang pagkaunawa sa biyaya at regalo ng Diyos patungkol sa Panginoong Hesukristo. Kung kaya ang tao ay naaalipin, natatanikalaan, naikukulong dahil sa bitag at kapangyarihan ng kasalanan. Pero mga anak ng Diyos, mga kapatid ko, mga anak ng Diyos kay Kristo, ang sinumang na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala na ang dating pagkakagapos ni Satanas sa kontrol at kapangyarihan ng kasalanan, kundi ang sinuman na sumampalataya, ang sinuman na tumanggap sa Panginoong Hesukristo ay malaya na. At siya ngayon ay namumuhay at ini-enjoy niya ang buhay na walang hanggan, at ang kanyang katawan o ang kanyang espiritu ay tinatakhan ng banal na espiritu, tanda ng kanyang pagkaligtas. Malungkot pong isipin na madalas ang ating attitude for our gift giving during Christmas season is just the opposite. Kabaliktaran, kabalintunaan. Ginagawa natin ito pero wala dito ang ating puso. We do it because we love to give. Nais lang nating magbigay ng regalo, but because we feel it is our obligation to do so. Ganun ho ang tao. Madalas ang basihan po ay ang pagbibigay ay depende po kung sino ang tatanggap. Kung medyo maganda ho ang relasyon sa kanya pong magulang, nabibigyan ho ang maganda regalo ang bata. Pero kung minsan ho, pag hindi maganda ang relasyon sa magulang o di kayo mahirap, maliit ho ang regalo. Nakadepende po sa degree or level ng relasyon ng magulang
sa namamas ko. Ganun ba ang Diyos? Ganun ba ang regalo ng Diyos sa atin? O ganun ba ang regalo ng Diyos sa sanlibutan? Ganun ba ang diwa ng Pasko? Thanks be to God sa regalo niya. God gave His gift without any conditions of our own status or merit. Walang kondisyon. Pantay-pantay. Perfect na regalo ang binibigay ng Diyos sa bawat tao. And we can therefore conclude that God's wonderful gift is a gracious gift. Gracious gift unto us, a child is given, Jesus Christ, not because we deserve Him. Wala hong deserve sa bawat tao sapagkat lahat ng tao ay makasalanan. But because He first loved us, minahal niya tayo. It was all by God's grace. Grace and grace alone was the basis of God's unspeakable gift. Ephesians chapter 2, verse 8. Nais ko pong basahin. Ano po ang sabi po dito? For by grace are you saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God. Regalo ng Diyos, biyaya ng Diyos sa bawat tao na sasampalataya. Nais ko sabihin po sa inyo, the very heart of Christmas, the gift was costly. Napakamahal. Napaka-perfect na regalo. A godly gift is eternal life. At itong regalo na ito ay nandyan lang kung gusto mong kuhanin, tanggapin sa iyong puso. Andyan lang. Very useful. The Son, Jesus Christ. And the gift was thoughtful, a gracious gift, blessings. The most important question is that what you have done with God's unspeakable, indescribable, inexpressible gift. What is your response to His Son, the Lord Jesus Christ? Kung ikaw ay sinasabi mong mananampalataya ka, kung ikaw ay sinasabi mong anak ka ng Diyos, ano ang response mo? Nakikita ba sa buhay mo? Ipinamumuhay mo ba ito? Ano ang ating tungkulin? Ano ang dapat nakikita sa buhay natin when we say, I am already a Christian. I am a child of God. Ba't nakikita ba sa buhay mo kung ikaw ay isang mananampalataya, kung ikaw ay tunay na tumanggap ng regalo ng Diyos? Ano po ang sabi po? Anong tungkulin po natin? In Matthew 28 verse 19, go ye, preach the word of God. Teach the word of God. Share the gospel of salvation. At gusto ko pong sabihin po sa inyo, mga kapatid, kung hindi ka pa nakatitiyak na sa langit ka pupunta, ito ang tamang oras at panahon. Nais ng Panginoon, nais ng Diyos na ang regalo niya na namatay sa krus at nagbayad ng kasalanan ay nais niyang pumasok sa iyong puso at buhay. Tanggapin mo siya bilang Panginoon at tagapagligtas mo. At ikaw ay magkakaon ng buhay na walang hanggan. The world celebration of Christmas Day is a paradox. Kabalintunaan. Yes, they are celebrating Christmas, but they are actually missing what Christmas is all about. Everybody celebrates Christmas and are giving and receiving gifts for Christian, para sa mga mananampalataya. It is not found in SM or department store or any amusement. Hindi po na tayo nakikita sa labas para mag-celebrate in material things. And even in the churches, for that matter, it is found in the heart. Makes room for Jesus Christ. At ito po yung nakalulungkot. In John chapter 1 verse 11, He came to His own. Pumunta siya sa sarili niyang kanya. Those who were His own did not receive Him.
At ito po ay isang tragedy. The biggest mistake ng isang tao na nabubuhay ang hindi mo makilala at tanggapin pananampalatayanan ang regalo ng Pasko. Walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo. At bilang konklusyon, mga kapatid, sa lahat ng ating Christmas celebration taon-taon, kahit nga ho may pandemic tayo, after all the carol have faded, at ang mga regalo ay lilipas o masisira, ang masasarap na pagkain ay makain, at maging ang kasayahan ay lilipas. But the heart of Christmas, God's unspeakable, indescribable, inexpressible gift still brighten the afterglow, liliwanag at lilipas. Because we have opened our heart's door sa ating puso and made room for Him, for the Lord Jesus Christ in our lives. Maraming salamat po sa Diyos at purihin po ang Kanyang kadakilaan. Nais ko po na tayo'y magwakas sa panalangin. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa iyong regalo. Maraming salamat po, Panginoon, sa godly gift mo na ito. Maraming salamat po sa goodly gift. At maraming salamat po sa gracious gift mo na ito. Salamat po sa Panginoong Jesus na nagbata ng hirap, hinarap ang hirap para tayong lahat ay maligtas. Namatay siya sa krus, tiniis niya ang sakit, ang hirap upang ibigay na regalo sa kanyang mga anak na sasampalataya sa kanya. At ngayon, Panginoon, naligtas kami dahil sa regalo ng Diyos. Dahil sa Panginoong Hesukristo. At nais namin, Panginoon, makapamuhay kami ng kalugod-lugod sa harapan mo. Maipahayag namin ang diwa ng Kapaskuhan, ang tunay na puso ng Pasko na maibahagi namin sa mga tao na si Jesus ay regalo ng Diyos at nais niya na iligtas ang bawat may buhay. Maraming salamat po, O Diyos, sa mensahe po nito sa araw ng Kapaskuhan. Magliwanag nawa ang mensahe mong ito sa bawat puso ng tao. At ito, Panginoon, ay magsilbing inspirasyon ng bawat sumampalataya na at magsilbing kaligtasan ng mga tao na wala pang Kristo sa kanilang buhay. Maraming salamat po, Panginoon. Ito po ang aming dalangin sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen.